Magagasolina muna ako. Naubusan na kasi ako ng diesel eh. Pupunta kami ng Hunter Valley. Malayo yun eh. 3 hours long driving via motorway. Grabe, malayo. So, kailangan mo na magpagas. Ubus na kasi. Bayaran ko lang yung pinanggas ko dun sa cashier sa loob. Can I have the receipt please? Thank you. So ganun dito sa Australia, wala silang parang gasoline boy na mag-a-assist sa'yo para magpagasolina. Kailangan ikaw mismo ang maggagasolina sa sasakyan mo at ikaw ang magbabayad dun sa cashier. So puntahan lang namin yung mga kaibigan namin sa meeting place. It should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel home. What a crime and what a shame to let go. Ooh, it should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel at home. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. Dito na kami, Catherine Bay. Grabe haba ng biyahe, 2 hours. No mami, kala ko 1 oras lang eh. 2 hours pala. Grabe, ganda dito. Oh? 2 hours kasi naligaw ka. 2 hours yung biyahe, kasama yung pagligaw namin. Baba lang kami. Handa lang namin yung gamit namin. Hi, where are you today? How was your sleep? Ligaw si daddy, no? Ligaw si daddy. Ay, wearing slippers. Do you feel cold? Clarke? Do you feel cold? How are you feeling? Ang dami pa lang nagsasurf dito. Mga surfers. Ang lakas kasi ng alon eh. Where are you going? Where are you going? daming mga photographers dito, mga gumagawa din ng film, meron din. Dami nag-shoot dito. Ganda kasi ng lugar eh. Majinit na. Tignan mo naman, pang winter. Pero nasa summer. Pang winter. Naku, be careful. Wait lang. Hawakan ko kayo. Malalim yung mga bato. Ganda dito. Nasaan na sila? Nawala na sila. Puntahan ko sila muna, ha? Ayun, nakita ko na. Dito ako sa may mga batuhan. Layo na nila. Andito ako sa parang maliit na cave nila. Dito, siguro maabot yung tubig hanggang doon sa dulo. Ayan oh. Cave na maliit. Siguro may natutulog dyan. Hanggang dyan lang yan eh. Wala na. Grabe ang ganda dito. Sobra oh. Woo! Yan oh. Heading to our next stop. I think pupunta kami sa may cave na.
So it's 12 minutes drive from here. See you guys later. Bye. Dito na kami. Dito na kami sa next destination. Ano to? Caves Beach. Cave Beach daw eh. Caves Beach. Cave Beach. Basta yun. Yeah. Malapit lang siya dun sa kinainan namin. 4 minutes away. I'm gonna show that to you later, okay? Di pa na nagre-record. So, Hindi niya nandito napindot na yung kami. record. Hindi. Di alam gagawin. Ito, these are our friends. So, yes, this is Grace, Wow, soon to be vlogger. Ayun, naghahanap pa ng parking ng ibang friends namin. So, pababa na kami sa cave. So guys, nandito na kami sa aming second destination. Ito na siya. Oh, di ba? Taray! Ayan na siya. This is Clarke! Grabe, sobrang ganda dito. Dito kami sa taas. Ay, backlighting. Backlighting, andito na kami sa taas. Let's go. Hi. Hi. Ay, papakita ko sa inyo. Grabe ito. When I think about yesterday, my oh my, my oh my, a kiss and so I did. Since I met you, I feel unbreakable. Since I met you. Emote lang tayo dyan. Tingin sa baba, ganyan, no? Tingin sa baba, ganyan, no? Hop! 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 Dapat gumaganyan eh, oh. Wait lang. So, ito na yung beach niya. Harang. Tapos dun yung mga rocks. Dito. Oh, ito yung rock. May harang, bawal bumaba. May babae sa baba, kaso bato-bato. Maganda weather ngayon. Hindi sobrang lamig. Ang okay kasi nung weather, sabi 7 degree daw. Pero okay naman, carry bells naman. Ano naman masasabi nyo ngayon? Ay, napakalamig talaga dito. Malamig ba, tita? Nandito ako sa araw para medyo mainit. Teknik-teknik lang yan. Oo, kanya-kanya lang yan. Kanya-kanya lang yan. Kanya-kanya lang yan. Ayan, si tita is mami ni Tito Kerwin. Tito Kerwin. Kuya Kerwin, ang friend namin. Siya si Mama Love. Yeah. Introducing Mama Love. Mama lang. Nakikiblog na si tita. Ayan, parang may iba naman. Balik na ako sa sasakyan. Dito sila mami, oh. Papalit ng damit si Clarke. Gabi na ako madaling araw na ako nakatulog kagabi. Ay, kanina. Tapos nagising kami 5:30 kasi ang call time is 8. Malayo-layo din to sa city, mga 2 hours. 2 to 3 hours. Sa sunset na siya. Pa-sunset na siya. Ay, yan pala. Pa-sunset na siya. So, ayan na siya. Oh. Kanina ang araw, ngayon sunset na. On the way na kami sa hotel. I think it's an hour. I will see you guys later in the hotel. Bye. So guys, it's dito na kami, nasa room na kami. So yeah, we'll see you guys on our next vlog. Bye. Good night everyone. Good night. See you guys tomorrow. Bye. It's a wrap. Bye.